Namitas tayo. Good morning, good morning. Yes. Namitas tayo ng mga gulay. Yes, we have talbos. Nag-ulan kasi dito kaya basa yung talbos. Basa yung mga ano natin. Kaya yes, magugulay po tayo. Then look at this. Tapos kasi malamig na, kaya parang naluto. Yun ang talong. Parang naluto. Tsaka yung, yan, fresh yung ano natin. Fresh yung celery. Tsaka celery ito. Basa sila kasi ulan. Yes, magluluto tayo ng gulay. So, everything is fresh. Fresh from the garden. Yes. So, mag-start na tayo. May talbos. Ang dami ng talbos. Yes, super dami. Start, gisa-gisa. Start na po. Gisa-gisang lamas. Brown pork. Sweet potato and potato. Yes. Lagyan natin ng sweet potato and potato. Nilagyan natin ng munggos. Sarap nito. Daming gulay. Munggos. Ayan. More gulay, more dahon. Daming dahon. Daming dahon. Maglaglag na. Celery natin. Celery. Yung carrots natin. Tingnan natin. Tingnan. Carrots. Yes. Ay, nako. Finally, malunggay. Yes, dami. Puno na ang ating, look at this, puno na. Yes, everything is here. Daming gulay, as in. Ang akong talbos, wala na lang nako gilunod. Ang akong talbos, kamurag, na. Sobra na. Dami ng dahon.